So, yun, mga kuwela, mga kabiyaya, isang mabiyayang gabi sa ating lahat. So, may mga ano lang ngayon, no? Ito, hindi ko to ginawa tong video na to para, ano, tawag dito, manira or tumira sa iba na mga katulad kong charity vlogger. Ano lang to, payo, no? Payo ko ito sa mga katulad kong charity vlogger. Kasi ngayon, may mga may mga napapansin ako sa ibang mga charity vlogger na parang parang mali na yung ginagawa. So ako naman hindi ako perfecto. Hindi naman din ako perfecto na charity, pero sana wag ganitong gawin. Kasi una, ito about kasi sa sponsor din. Katulad niyan, may sponsor na halimbawa parang sa akin na lang anuin ko yung katulad sa akin, dating sponsor ko, so lumipat sa ibang vlogger, tapos tong sponsor na to gustong i-vlog yung dati niyang tinutulungan. So doon kasi sa point na yun, may karapatan kahit sino ang pwedeng tumulong, no? Pwedeng tumulong sa ibang mga pwedeng tulungan, lalo-lalo ng mga sponsor, at kahit na hindi nila yung personal na vlog. Kasi dito, kahit sinong charity vlogger, nabubulol pa ako, kahit sinong charity vlogger, walang pwedeng magmay-ari sa mga tinutulungan natin. Kahit yung katulad nung sa akin, yung mga tinutulungan ko, hindi ko pwedeng angkinin yan, hindi ko pwedeng pagbawalan kung sino man yung mga vlogger or sponsor na gustong tumulong. Kasi nga, di ba, ang part natin bilang isang charity vlogger ay matulungan sila. So, kung may ibang mga vlogger or charity vlogger na gustong tulungan yung dati kong binablog, or may isang sponsor na nag-utos sa isang vlogger na tulungan yung dati niyang tinutulungan ng isang vlogger na ito or yung dating nagbablog doon, dapat wag natin yung pagbawalan kasi 'di ba, nandito nga tayo sa larangan ng pagtulong bilang isang charity vlogger. So sana wag questionin, wag silipin at wag pagbawalan. Kasi kahit sinong tao pwedeng tumulong, no? Hindi na kailangan magpaalam. Hindi, siguro pwede na rin magpaalam, pero hindi kahit magpaalam or hindi ka pumayag, wala kang karapatan na hindi ka pumayag kasi pagtulong yung gagawin nila doon sa tao. Ayun lang yung pinagtataka ko ngayon dito sa larangan ng charity content or charity vlog. Kasi nga may mga ibang mga charity vlogger na parang nagagalit sila kapag binablog yung mga dati nilang binablog. Ang nangyayari lang din naman is pagtulong, no? So tutulungan, katulad niya na halimbawa, sample lang, Tatay Rafael, yung dating viral ko na anak niya daw si Danilo Barrios. So may mga ibang vlogger doon na nag-vlog noon sa kanya dahil wala na ako doon sa Bicol. So okay lang sa akin, mas natuwa pa ako na may tumutulong, no? Kasi pagtulong naman yun eh. Siguro ang mali lang sa ibang mga vlogger na kailangan lang din kasi minsan yung credit sa bilang parang lang ba? Parang sukli na lang or parang yun na lang yung pinaka pakonsuelo nila dun sa unang nag-vlog. Credit sa pangalan nila na sila nga yung unang nag-vlog nito. So parang ganun, pwede na yun. Pero yung pagbabawalan mo isang vlogger or isang sponsor na i-vlog yung dati mong binablog, hindi pa pwede yun kasi buti sana kung vlog lang or vlog na mabulag kita kasi dati kang tinutulungan ni ganito tapos wala ka namang binigay, yun pangit yun. Tapos magbablog ka, puro paninira sa dating ilalabas mo yung dating baho ng unang vlogger, yun pangit din yun. Pero kung sa pagtulong naman at may isang sponsor na gustong mabalikan yung mga tao na yan, dapat huwag pagbawalan yun, no?
Eto, kung sino man yung, baka mamaya may mga masaktan no, ng mga kapwa ko charity vlogger. Ang akin lang, parang gusto ko kayong imulat ba na sana kung may mga sponsor or may ibang vlogger na mag-vlog sa inyong binablog noon, huwag kayong magalit, huwag kayong sumama ang loob sa kanila. Kasi ganun na, andun na nga, kaya nga tayo nandito mga charity vlogger para tumulong, di ba? So ganun lang din naman yung ginagawa nila. Yun nga lang, hindi na nga lang dumadaan sa'yo yung pera na pinapadala ng sponsor, o hindi na ikaw yung inuutusan nila mag-vlog dun sa taong yun. No? Kasi kadalasan ngayon kasi yung ibang charity vlogger, gusto nila dumaan sa kanila yung pera bago makapunta dun sa tinutulungan nila noon. So, dun sa point na yun, medyo hindi rin ako dun kumbinsido. Hindi ko rin gusto yung ganun kasi ba't pa kailangan idaan sa akin? Halimbawa ako, ba't ko pa kailangan tanggapin yung ini-sponsor nung isang sponsor para kay Tatay Rafael hindi ko naman na siya binablog. Diba? Kung sino yung mas malamit na vlogger, kung sino yung mas madaling makakarating yung tulong na pinapaabot ng sponsor, ay mas maganda na dun ipadala yung pera. Hindi na kailangan pa, kailangan ipadaan nyo sa akin. Kailangan nyo sa akin, tawag dito, ipaabot nyo muna sa akin yung pera. Kailangan idaan nyo muna sa akin bago nyo idaan doon sa isang vlogger na yan, or bago nyo ibigay doon mismo sa tinutulungan. So, tutuusin nga ako, syempre, yung mga sponsor na nagpapadala sa akin, minsan sinasabihan ko sila na, kung gusto nyo ma'am, rumekta na lang po kayo. No? Rumekta na lang po kayo sa vlogger na nagbablog ngayon, or rumekta po kayo dun sa mismong tutulungan. Kaya minsan kung mapapansin nyo sa mga video ko, hinihingian ko sila ng number nila or GCash account. At least, kapag may nagpadala sa kanila na sponsor, may gusto magpadala, sirerekta na sa kanila, hindi na dadaan sa akin. So, bukod sa bawas trabaho ko yun, rekta na yung pera dun. So, yun nga lang, walang vlog. Pero alam naman na ng sponsor na nakarating talaga dun sa tinutulungan nila yun. So, siguro dyan sa mga kapwa ko yung charity vlog, wag nating gawing hanap buhay, or wag nating gawing parang way ng ang unlad ng buhay natin ang pagiging isang charity vlogger. No? Ang pangit kasi, katulad ko, mas maganda kung tutularan niyo yung ginagawa ko na halos mas lamang ang tulong sa nang napupunta sa akin. So, tingnan nyo ngayon, hanggang ngayon, nangungupahan pa rin ako, pero wala sa akin to. Wala akong pakialam dun. Maraming nagtatawanan sa akin noon ng mga kapwa ko charity vlogger na ako, wala akong kotse, wala akong sasakyan, wala akong sariling bahay. Pero sila meron na kasi saan ba nanggaling? Kita sa YouTube, no? So, ang pangit kasi nun, para sa akin, yun ang mindset ko, yun ang ano ko sa buhay. Ayoko nang ganun. Kung bibigyan man ako ng biyaya ni Lord na mangyari yun, no, edi thank you, di ba? Pero ayoko talagang gumawa ng kalokohan pagdating sa pag-charity. Kasi hirap kasi kapag karma na yung bumalik sa'yo. Kasi kung isipin nyo, kababayan mo, kaya mo nga yan binlog is para tulungan, kaya mo nga yan ini-interview or binablog para tulungan, ba't mo pagkakakitaan, diba? So parang dinaig mo pa ang ibang mga mamamayan, o sabihin na natin gobyerno, dinaig mo pa ang gobyerno, mga kurakot na gobyerno kung sa ganyang gawain mo, diba? So sana wag natin panatilihin yung ganyan kasi katulad niyan, yung may mga nag-viral noon ng mga motovlog na mamamakyaw ng paninda sa halagang 5,000, tapos kikita sila ng million, sabihin na natin million o daang libo
daang libo sa kanilang mga video, Facebook, TikTok, or YouTube. Tapos 5,000 lang yung pinuhunan nila sa kanilang video, no? Tapos parang hindi naman lang binalikan or kahit man lang bigyan man sana na bahay or sariling puhunan. So walang nangyayaring gano'n. Kaya nauso yung poverty porn na yan. So katulad namin na mga matitino na charity vlogger ay nadamay sa mga ganyang sabi-sabi or sa ganyang naging viral na mga or sa ganyan na mga ginagawang mali ng ibang mga charity vlogger, no? Lalong-lalo na sa motovlog. Maraming gumagawa niyan noon, mamakyaw ng paninda sa pagbibideo nila, tutulungan, mamumuhunan ng 5,000, 10,000, sabihin na natin 20,000. Tapos kikita sila ng halos kalahating milyon sa kanilang mga video, Facebook, YouTube, TikTok, o saan pang social media platforms. Tapos halos sila lang din yung nakikinabang. So yun nga yung tinatawag na pinagkakitaan mo yung kapwa, yung kababayan mo, pinagkakitaan mo yung kahirapan dito sa Pilipinas. So yun ang pinakapangit nun. Kaya sana sa mga kapanood nito, huwag kayong kasamaan loob sa akin. Kung gusto ko lang, baka sakaling maano kayo, baka sakaling magising kayo sa dahil dito sa video na to, baka or baka sakaling maliwanagan kayo or i-stop nyo na yung ganyang gawain. So doon, ulitin ko, kahit sinong charity vlogger, kahit ako, kahit sinong mga sikat na charity vlogger, kahit sila Tekram, sila Pugong Biyahero, sila King Lax, Virgil Inkel, kahit sino pa yung mga sila Hunger Syrian, Foreign Germs, sino pa ba? Ang daming mga charity vlogger na na mga sikat. Hindi po pwedeng pagbawalan nila yung mga tao na gustong tumulong sa binablog nila, no? Lalo na yung mga sponsor. Kung sino yung gusto ng sponsor na vlogger na utusan nila na dalhin yung tulong nila doon, wala tayong magagawa. Siguro pinakamaganda na lang at siguro payo ko na lang din doon sa bagong vlogger na magbablog doon sa binablog nung dating vlogger na sa mga kababayan natin, siguro magpaalam na lang at wag nang ilabas yung mga natatagong issue kapag na-vlog nyo yung dating binablog nila. Sample, katulad ko, yung binablog ko na si Janjan, no? So ganyan, kung may ibang vlogger na makapag-vlog dyan, siguro mas maganda kung wag na lang ilabas yung mga natatagong issue or wag nang siraan yung isang vlogger yung unang nag-vlog. Yun na lang siguro talaga. Tsaka magbigay kayo ng credit sa mga unang nag-vlog para bilang respeto na lang. Pero yung tinatawag na pero yung sinasabi na ibang vlogger na wag mo i-vlog yung binablog ko, wala kang karapatan i-vlog. Mali yun, no? Kasi kahit sinong vlogger pwedeng i-vlog ang kahit sinong kababayan natin, lalo't nangangailangan ng tulong. Hindi mo pwedeng pagbawalan yan, no? Hindi ka Diyos para magbawal. Kasi ang goal naman ng vlogger na yan is pagtulong, hindi naman paninira, di ba? Pero kung paninira, doon pwede kang magbawal. Pero kung pagtulong at magdadala lang naman siya ng padala ng isang sponsor, pwede kang yun ang pwede mong payagan kasi pagtulong nga yun. So nandito tayo sa mundo ng pagtulong, charity vlog. Kaya sana malinawan kayo na huwag nyo sanang gawin yun. So yun, no, hanggang dito na lang to. Maraming salamat. Sana sa mga kapwa ko charity vlogger dyan, huwag yung gawin niya kasi nandito nga tayo sa ulit-ulitin ko, nandito tayo sa mundo ng pagtulong, sa mundo ng charity vlog. Ito yung content natin ng pagtulong. Sana huwag natin gawing hanap buhay ang kahirapan ng kapwa natin Pilipino. Maging patas tayo, maging totoo, at maging transparent, maging honest sa mga ginagawa nating pagtulong. Pera ng sponsor, ibigay mo ng buo dun sa tinutulungan mo, at wag mo dapat yung bawasan, no? Kasi pera nila yan. Pinaghirapan, dugot pawis ang nilaan nila yan sa ibang bansa or kung anumang trabaho nila
para lang maibigay din sa kababayan nating naghihirap. Kaya yun, doon kayo kakabiliban ng tao. Yun ang payo ko sa inyo. Promise, pag ginawa niyo yan, baka sabihin ko sa inyo, isa na kayo sa mga charity vlogger na isa sa mga sikat o tinitingalang charity vlogger dito sa Pinas. So yun lang, maraming salamat and ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.